tulingan na binili natin kanina. Ang gagawin natin, papaksiwin natin siya. Nilagyan ko na siya ng asin. And ang gagamitin natin pang asin ay ang ating kamias. Ayan, nilagay na natin yung burong kamias na ginawa natin. Siguro mga 5 days ago. Hindi ko sinama yung sabaw nung pinagburuhan kasi may asin yun, maalat na siya. Nilagyan ko na ng asin yung ating isda. So, no need to put on the sauce or the sabaw coming from the kamias kasi it will be too salty. Hindi naman natin gusto ng ganun. We will just add water, garlic, vinegar, the usual spices that you put into your paksiw. And then, saka na natin siya tatakpan para pakuluan. Okay, so our pinaksiw is a dish that can be served on its own. But, as what I've told you earlier, this is going to be twice cooked. So, after having it pinaksiw or paksiw, we're going to have it fried for more flavor and actually flavorful crunch. A little crunchy because this is just a small tulingan. I'm going to fry it to its crunchiness, which we are going to do later. And so, this is cooked already. Our paksiw na tulingan. This is going to be twice cooked. You'll find out later why I'm calling it twice cooked, because this is just the first step of cooking, having it pinaksiw or paksiw. Later you'll find out. So what we have here is our Kamias. Yes, I bought 3 kilos of Kamias. Yan. Hope hindi ko siya kakainin ng ganyan, but pwede rin, asin na lang yung kulang. So sarap asin. But what we're going to make today is burong kamias. Bakit? Kasi isa sa paborito kong pang-asim sa niluluto ang kamias. So, the problem is seasonal siya. May panahon na sobrang dami pag ganitong summer. Pero pag nag-umpisa yung ulan tapos mahirap na yung mga masarap na pagkain, may mga sinabawan, kahit isda yan, hipon, sinigang, paksiw, pangat, lalagyan mo ng kamias, maghahanap ka ng kamias, masyado siyang mahal. So, while it's in season, what we're going to do is to have it preserved. Napakadali lang po gumawa ng burong kamias at yun ang ating gagawin today. So, yung tekniko dyan, yung iba kasi pinapatuyo, katulad ng sa Batangas, diba? Pag pumunta ka na ng Batangas at panahon ng kamias, makikita mo pag summer, nakabilad sa init ng araw, nandun sa mga bilao, nakahilera sa kalsada, yung mga kamias na pinapatuyo. Kasi nga, diba, sa Batangas, uso yung sinaing na tulingan. So, ayan, yan ang ginagawa nila. Kasi hindi naman available ang kamias throughout the year. Meron lang siyang season kung saan siya maraming bunga.
So, kapag kaganyan na panahon ng kamyas, ayan, it's either patutuyuin natin siya, kaya lang diba, nakita niyo na ba yung pinatuyong kamyas? Diba yung maitim? Yes, meron ako dyan actually, meron akong stock noon kasi kapag ka nakakabili ako ng sariwang tulingan, ginagawa ko rin yan, nagluluto rin ako ng Batangas style na And ito nga sinay. po yung ating puno ng Kamias. So, the English term pala niya is bilimbi. And the reason why na yung our Kamias, ang tawag natin bilimbi, kasi di ba meron tayo, parang hawig siya dun sa ating tanim o sa ating isang fruit na tinatawag natin star fruit or balimbing. Hawig siya. Pag kung makikita niyo yung puno niya, ay hawig siya. Kaya pala yung bilimbi ang tawag sa Kamias. Tapos yung ating puno ng balimbi tawag naman natin. Fruit ng balimbi tawag natin balimbi. So yan, maliit pa siya. Actually, hindi pa siya 3 feet lang siya. At ito yung kanyang So hindi pa ito namamunga. It will take mga 2 to 3 years pa bago mamunga. So guys, welcome to Baleleng TV. Ito, sa pagpapatuloy natin, tuloy itong minutes kanina. So, now what we're going to do is to put salt into our burong kamyas. So, this is 1 kilo na nabili ko. Actually, coarse sea salt siya, but iodized, so Fidel brand. Ayan na. Hindi ito sponsored, but then again, kasi ito yung nabibili sa supermarket. Okay lang din naman yung nabibili natin doon sa mga palengke, but syempre nowadays, yun nga, kapag namili tayo, kung nasa grocery, bibili mo na lahat eh. Kasi is either nasa palengke ka or nasa grocery kasi because of what we're experiencing sa pandemic. So, we limit ourselves going out. So, dahil meron na, at kailangan ko ng salt at meron naman sa grocery, yun na rin yung binili ko. So, sabi ko kanina, di ba, we're going to use this is 1.5 kilos approximately. So, we're going to use half a kilo din ng salt. So, hindi muna natin yan. So, yan. Ating salt. Ganito lang kasimple. Meron tayong isang malinis na garapon. Pinadali kong tanggalin. Kulang yung time kaya hindi ko makita hindi ko na matanggal sa gilid. Kasi lahat ng aking mga garapon ay gamit. So, may nakalagay na naman. So, dito muna, I found one na wala. Ito nuts yung nakalagay dito dati. So, naubos na yung nuts. So, ayan. Hindi ko natanggal ng yung gilid kasi nga, alam niyo na, mahirap yung ng kamay ko. Yan, medyo stiff ang mga muscles ng ng hands. So, I'm having a hard time. Kung napapansin yung aking di ba, panagiiwa ako. Hirap yung aking mga kilos because of that. Anyways, so yan. Kanina sabi natin, di ba, 50. You check kung tama. What we fit into the jar, into this garapon, ayun yung ating bilangin natin lang ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, so 19 na yun, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So, yun, sabi natin kanina, di ba 50, pero nire-check ko ng 50, yung ating ang tawag siya, na hiwa na kamyas, na ilagay natin kamyas. So, ayan yan. So, bakit hindi natin sisiksikin? Okay na din ito because remember, we're going to put salt. So, parang meron siyang space for the salt. So, 25 ito, at kung 25 din ito, kung gagamit tayo ng half kilo ng salt, so we're going to put in dito mga 1/4. Ikapansin naman natin. 1/4. Yan. Halintapan natin. Tapos, kakunti lang natin siya. And guys, that's it. Ayan, nakita nyo. Ito na yung ating preserved kamyas. So, ayan. Kailangan hindi masyadong siksik para you have room for the salt kasi, di ba?
kapag ka natunaw yan, plus yung katas ng kamyas, kailangan siya ng space dun sa jar para hindi siya aapaw or hindi siya masyadong magiging sisig. So, tamang-tama na yun. So, okay na. What we're going to do now is to get another jar para meron ulit tayong isa pang ganito. So, siguro yung ganitong klase, yung ganitong kadami, siguro pagka hinalo nito sa inyong mga pinangat or sinigang na hipon, siguro magagamit nyo ng 3 to 4 times. Depende sa kung gaano gusto nyo kaasim yung inyong sinigang or pinangat. So, with that, ayan, kapapatayin ng isang jar. So, ayan guys. So, sa paggawa natin ito, itutuloy pa rin natin, siguro tomorrow. Talagang tomorrow kasi parang hindi na siya tatagal pa. Kung pagtatagal pa kasi napakainit na guys. So, baka naman masira yung ating kamyas, nakakapanghinayang. So, gawin na natin ganito. So, ang magpe-preserve sa kanya ay yung asin na inilagay natin sa kanya para tumagal siya. So, dati nilalagay ko lang siya at room temperature, tapos napapansin ko nagkakaamag, tapos kailangan kong bilisan yung paggamit niya. But now I discovered na mas matagal yung buhay niya if you're going to put it in the ref. So, pagkatapos ito, ganyan na, linis na siya, ilalagay na natin siya sa ref. So, here it is guys, there goes our binurong kamyas. So, ayan, ito pa yung natira natin. Pinakamabilis na paraan is that dito sa ganitong container natin siya ilagay kasi wala na akong makitang jar o garapon na pwede kang paglagyan. So, this is the only one available. Actually, kasya na yung buo niyan. Pero, by tomorrow, pag nakahanap ako, I'm going to transfer it into jars para mas maliliit. Kasi pagka ganito, parang it's too much, masyadong malaki ma-occupy na space sa ref. So, doon sa mga maliliit na jar ko siya ililipat by tomorrow. So, bilangin natin, 25 yung kanina, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So, 49 lang pala. It's either nasobrahan natin doon sa isa. So, ganun lang din naman. So, diba, this is 1 kilo. So, yung 1/4 yung ilagay ko na. So, tatansyahin na lang natin. So, ang matitira is kalahating kilo. Actually, mamaya titimbangin ko rin yan. Timbangin ko rin siya mamaya para makita natin na talagang yung ilagay natin is 1/2 kilo. So, meron pa tayong natirang salt. Ito, ganyan lang din. And then, lalagay lang natin yung seal niya, yung lid niya, yung takip niya. And then, we're going to shake. Ayan, nakita niyo naman masyadong maraming space. So, by tomorrow, pag nakahanap ako ng garapon, and then, doon ko siya isasagay. So, ayan. Here goes our burong kamyas kasama yung una nating ginawa kanina. So, again, meron pa tayong another half of the 3 kilos. This is approximately 1.5 kilos pa din. So, bukas, eto naman yung ating gagawin for our part 2 of our burong kamyas.